Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Isang bagong tanggol. Narito ng ating pakatutukan ngayong lunes sa Batang Kiyapo. Dito nga nagkasundo itong si Tanggol at itong si Tisay. Na babayaran daw di umano ni Tisay itong si Tanggol basta't maghintay-hintay lamang daw ito sa ibang paraan. At dito nga na-quits na nga raw sila. At dito rin na sinabi ni Tanggol kay Tisay na pati na rin itong kanilang iniinom at mga kinain dito sa bar ay si Tisay na rin ang magbabayad. Sa kabilang banda... Malungkot nga na wala na nga itong si Camille dahil tinuluyan na nga ito ni David upang sa ganoon hindi mabisto itong ginagawa ni David. Dahil sa tingin ng mga doctors na may taong gustong tapusin talaga itong si Camille dahil sa mga nakitang uh, incomplikasyon dito kay Camille. Kaya ginawa nga dito ni David na tuluyan na nga siyang papahingahin. At dito rin nalungkot ang pamilya dito ni Camille at hindi matanggap na bakit nangyari ito sa kanilang anak at si David naman ang sinisisi ng ama ni Camille dahil siya talaga ang may kagagawan kung bakit na wala na nga itong si Camille at agad naman na nabalitaan dito nila Marites at dito ni Santino at ang nangyari dito kay Camille at dito rin nagalit si Rigor na bakit hindi daw nababantayan dito ni Marites kung nasaan daw itong si Camille at kung paano na nasawi ito. At dito naman naisip ngayon dito ni Marites na si Tanggol na naman ay may pakanan ng lahat dahil natagpuan nga itong si Camille dito nga sa labas ng simbahan at walang malay kaya inakala ng ni Marites na may kinalaman na naman itong si Tanggol. At dito rin na maghihiganti na nga itong si Beng at dito natataposin na nga niya itong si Marites kaya hindi sukat akalain na may mangyaring masama naman kay Marites dahil sa pananaksak naman dito ni Beng sa kanya at agad din na humingi ng tulong itong si Tindeng dahil nagkataon na nagtungo nga sa kaya itong si Tindeng at dito na pinuntahan itong si Marites at dito rin na gusto namang map Pahanap. Ini Ramon itong si Marites at nalaman ito ni David at tinanong itong si Ramon na bakit pinapahanap daw ni itong si Ram si Marites at ayaw daw ni David na magtagpo itong mga landas ni Ramon at ni Marites at nagtataka itong si Ramon na kung bakit hindi pwedeng magkita itong si Marites at si Ramon dito na nga ba magkakabistuhan. At ito na nga ang ating pinakahihintay na ating aabangan ang pagbabago bilang Don Tangol dahil iniikot na nga siya dito ni Divina sa pagmamay-ari nito. At dito naman na sinabi ni Divina na magbabago na rin itong uh, postura dito ni Tangol pati itong kanyang mga kaibigan dahil sila na nga ay negosyante at lahat na kung ano man ang mayroon itong si Divina at pagmamayari na rin dito ni Tanggol at ng kanyang mga kaibigan. Kaya itinor naman ni Divina itong si Tanggol at binigyan pa nga siya ng mga sasakyan at pati helikoptera ay mayroon na rin itong si Tanggol. Subalit wala siyang kalamalam na may masama na nga nangyari dito sa kanyang ina na si Marites. At kung gustong mangyari ni Tanggol, natutulungan nga niya itong kanilang pamilya at pati na rin ang mga taga-kiyapo. Kaya paghahandaan pa lalo ni Tanggol ang kanilang pagyaman dahil marami pa daw silang matutulungan ng kanyang mga kaibigan. At noon ay sinusumpa nga sila at ngayon sila naman daw ang tutulong sa mga taga-kiyapo lalong lalo na sa kanilang mga pamilya. Kaya mababaliktad na nga ang mundo dahil itong si Tanggol ang makakalaban na mortal dito ng man, ng kanyang sariling ama na si Ramon Montenegro. Kaya yan ang ating pakaabangan at pakatutukan dito lamang yan sa Batang Kiapo Story. Yan lang po at marami pong salamat. Bye-bye!